Ate. Look. Ayan baga oh. Mama, I want for you to my hair. Sure, baby, don't No, get don't get. That's bawang. Look. Wow, color red. Mama, touch the butterfly. Wow. So yan at nandito kami sa Dutch Growers. Naghahanap kami ng pananim para dun sa loob ng kondo namin. Sana yung mataas, no? Yeah, yung mga pagyayamanin dyan. Hindi kasi pag pumasok kayo sa ano namin, sa bahay or sa unit namin, there's something missing and I know na ang missing is yung, you know, a little bit of greens. Wala pa. Lahat pa itong mga outdoor flowers eh. Yeah. Kasi Isabel gusto din sa meron sa Home Depot, meron sa Rona, yeah. di ba? Pero syempre iba pa din pag dito sa Pero tinignan namin dito sa Dutch Growers kasi maganda dito kasi lahat bulaklak ka na. Excited si Isabel, like very excited siya. Si Isabel di mapakali kung saan siya pupunta. Gusto niya daw lahat. Itong Dutch Growers ay napakalaking parang anong tawag dito? Parang I don't know, greenery. Yeah. basta parang indoor ano siya. Yan, para sa mga halaman. Yung mga ganito, yung nanay ko mahilig magtanim ng mga ganito. Ito kasi kahit winter ano, pag tinanim mo to, babalik-balik to every year. So mga perennial plants ito. May alam din ako ng konti. Lily. Tapos yung mga tulips, sabi ng nanay ko yung mga tulips namin sa tapat ng bahay namin sa Toronto namumukadkad na yung mga bulaklak. Transition kasi ito pagkatapos ng tulips, ito naman, lilies naman. Matagal ang buhay nito. Matagal to. Ano? Okay. Matagal ang buhay niya na, no? Naalala mo yung ganitong kulay ni Mama? Mag-ano ka kayo doon sa likod taan? Doon kila kuya maganda magtanim. Lagyan ng lilies. Pretend, not today. Next time, mabakal kita rin mga pang-plant mo, okay? Ililipat tayo yan? Yun eh. Huh? Then, tigubuan. Mabakal ka itong guro plastic. Nakabili kami ng plants para kay Isabel. Siya pumili niyan. Kaya ita-transfer ko dito. Yan. Para meron siyang tingnan-tingnan. Annabel. Ayaw na puting bitawan, so wala ka ng choice. Bilhin na talaga. Maganda dito sa Dutch Growers yan. Meron silang bila ng mga pots. Tapos sa labas, lahat plants. Doon sa labas. Yan.
wala naman kaming mahanap yung para sa indoor plants namin. Siguro sa Home Depot at Rona, titingin kami. Kasi baka kasi magtampo eh pag yung halaman binili mo yung nasa labas na, iba yung pang indoor plants eh. So, baka magtampo. Baka mamatay lang. Looking for something to like, you know, take care of it, water it with, so yes, might as well support it. That's right. She might own a store. Because I don't have a come on, let's pay for it. Okay. So we're gonna buy a shovel. Tapos sa loob nitong Dutch Growers, meron pa silang ganito. Bila ng mga damit. Wait lang. What did you say? What do Mama buy for you? Wow! Can I see it? Grabe. You don't like ants? Oh, ang flower mo anak, take care of your plants. Baka mahulog. No, it's not. What's that? Iba yung nabili namin. Papakita mo yung friend niya. Para sa kanya. Ano yung nabili mong friend? Where's your friend? Your friend. What's the name? Auntie. Auntie. Iba yung nabili namin eh. Para kay Isabel. Si Okay. Isabel pumili. I think we're just gonna support her sa love niya sa plants. Mama, we going to? Huh? We're going to Kuya. Kuya, Kuya? yes, okay. It's time to go to Kuya. Can we show? Yan, Dutch Growers. Yes, of course. Come on. We don't go. Is this Sanford? Like McCorn. In the Philippines, it's McCorn. Teacher Ratio. Kasama namin si Teacher Ratio. Si Papa gusto pa yan sigurado. $25. Pero not bad for this size. Ayun? May sisimanay mo. The red one? Scary? Tapos kami sa imo, bone or cup? Which one? You can see. Okay, ikaw ba ito? Yes, anak. Yeah, is it good, Isabel? Taste it. Taste it. Yeah, Isabel. Isabel. Sarap na ng panahon. Sarap na ng panahon. No? Parang ice cream. Depis ice cream. Yan. Ito sa may ano, sa may ano sa ito? Broadway? Broadway? Yan. Come on, let's walk lang madali. Tapos pagbalik na kita. Dito na ba pala here? Ay, oh, may kualan na siya ice cream. Yan. Ano yan? Pero iba mangilasa. Come on, Jake. Come on. Let's go. Ano? Ang ganda na maglakad-lakad dito sa may Broadway. Yan. Parang sa downtown Toronto. Parang downtown Toronto doon sa Gloria. Gloria ano pa yun, Wellesley. Ganda. Nagkaroon man ako nakapatoronto. Girl, gano'n mo kayo naman sa loob mo. No. Yan, oh. Sila Helen and Joanna, oh, yan, mga pang summer na. Spring.
Yeah, that's cool. Si Kuya, yeah. Takbo si Chik-Chik eh. Ano? Sarap na kasi maglakad-lakad, no? Saan? Sana wag na mag-snow. Mga ano ka rin, No. mga pig-drive daw yan na ano. Dito to sa ano, Broadway. Broadway. Dapat yan sa iyo kasi Dahil yung oriental sa dili ka. Ito may inag-arm pa kaya. Isabel Rock. You try this ice cream, tell me if you think it tastes good. It is creamy. Yeah, is it? Is it good? No, we buy it from a place in Calgary. It's a creamer. Oh, okay, yeah. Ano, you want to try this? Ang ganda nitong ano, loob ng restaurant. Di. Wow. Girl, I wanna buy one. Which one? What flavor do we get? Try. What's the best sour? Well, all my flavors are right there on there, or Oh, okay. I have a little tablet over there. Oh, okay. Oh, Well, here, this one. Tadi ko lang si Isabel. I want to try. Yeah. Pikan? How we open it? Bell, bell. No, baka mapagalitan tayo. I'll go. Okay, I'll take it. Ano pangalan ng ano? Tindahan na to? Tingnan natin naman sa labas. May mga aso sa loob. Gym kasi. Ano? Oh yeah. Marco, yun yung ipapatay ko sa inyo sa Waskaso. Oh. Ibong sarong tindahan na puro lang foot wheel size. Ini? Adong galing? Tapos may ubi duman. Marco, may mga Filipino flavor na duman. Ang foot wheels. Pupuntahan natin yun. Pupunta na sa camping. Sa camping? Yung kaya maduman kita may Mexican restaurant duman. Pero Diba? simple lang Marco ito may. Narinig nyo na ang plano ni Helen, ha? Marami na tayong plano sa Aha. This one. Marami tayong This ma-share. one, kung anong shop to, this is really good. Yeah. Butter. Malapit lang, malapit lang to sa 8th Street. Kaya lang bawal dito mga kids kasi Diyos ko marami. Yeah. One chocolate per day. Parang, so, di ba? Ang social-social ng loob. Teacher Rachel. Butter pecan. Butter pecan? This is really good. Malasa. Itong nabili naming mango doon sa BP's, medyo maasim. Pero I would go back here. Okay. Sarap yung ice cream nila, no? Tapos marami pang darating na flavor, di ba sabi niya? Tapos dapat din mag-order na yung flavor na gusto mo. Like, ubi mama. Ayos, no? $3. Naman sa Waskaso, isang ubi duman. Masarap pa ako. Yan. Oh, enough na. Baka malamos na. Yay! Wait lang. Wait a second. Wait lang. Pupunas mo this one. So, yan at nakauwi na kami. Yan at nag-ice cream kami dyan sa may 8th Street. Ano yun? Broadway. Yan. So, kung saan kami bali nakapunta ngayong araw. Pumunta kami doon sa may... Very productive day. Yan. Pumunta kami ng Reliable. Tama ba? Reliable ata yun. Yung bilihan ng mga parts ng appliances. Kasi ito kasing microwave namin, ang pangit lang dito sa unit namin, walang exhaust ba ang tawag niyan, Dad? Palabas. So, nakarely lang kami sa microwave. Yung microwave namin merong yung sisip-sipin yung usok. Ngayon, kulang siya nung silver na nasa ilalim. Kulang isa. Tapos sabi sa Home Depot, wala daw sila noon. Punta daw kami sa Reliable. Tapos i-order siya online. Parts, supplies ng mga appliances. Basta pagpunta namin doon, nakita namin meron silang yung mga sa oven. I think doon ka bibili kapag mga parts lang Mga na parts, kailangan mo. Pag meron sila sa mga dishwasher, sa dryer, sa laundry, tapos sa mga microwave. Feeling ko doon yung mga parts lang, lang. appliances. Yun. Tapos pagkatapos pumunta kami sa
Saan yun? Siyempre, Walmart. Walmart. Dollarama. Yan, nagpupunta kami ng Dollarama. Yan. Tapos yung nagpumunta kami kila kuya. Tapos nagyaya sila, naglaro si Isabel tapos si Jigjig, nagyaya sila lumabas Ice kasi cream. ang ganda na nga ng Ang ganda ng panahon. panahon. Yan. Pag dito kasi guys, every time maganda ang weather, i-grab yun ang opportunity na lumabas, mag-activities. Don't waste your time na nasa loob ng bahay nyo kasi sayang ng Kasi weather. Mamamalayan mo winter na naman. Ikli lang kasi ng tag-init spring, katulad yan, spring, nag-snow pa rin. Di namin alam ngayong May, sabi nila baka mag-snow pa. Pero sana wag na. Tapos yun, pag maganda na ang panahon sa Canada, time na maggumala ng kung may time, gumala na. Kasi sayang ng init, sayang ng panahon. Kasi pag winter na naman, ano naman gagawin nyo? Bahay lang? O work. Ay, nako. Anong tawag dito? Yung gelato na una nating pinuntahan, it was good. Bipis. Oo. Pero naglakad-lakad kami, merong matandang babae, sabi niya, dito kaya kayo kasi mas masarap. Tapos trinay namin and I loved it. Talagang Yung huli. Yeah, yung huli. I loved it. Yung may something butik ang pangalan. Oo. Maganda I-flash yun. mo na lang yung Oo. pangalan. I love it. Sa ano pa nila in-order yung ice cream? Calgary. Yan. Meron silang atang nakukunan na ubi ice cream. Yeah, masarap. Option nila kasi sabi noon, balik kayo dito next week ata kasi marami pang supply na darating. Tapos nag-sightseeing lang kami kanina, nagplan kung saan na naman kami pupunta na restaurant or basta next time sa cheese tayo yung dinaanan natin kanina. Ano cheese? Yung dinaanan natin kanina pagbukas ng pintuan, ang daming cheese, iba-ibang cheese. Talaga? Yeah. Sige. Doon tayo next time, ni na Kuya at Helen. Katabi lang yung ice cream huling shop. ice cream shop na pinunta natin. Kasi dito, kung hindi ka talaga magte-take ng time na mag-stroll around, hindi mo talaga ma-discover yung mga hidden gems ng small town na ito. Itong Broadway, may kamukha siya sa Toronto. Yung Broadview. Yung Broadway, di ba? Ang ganda rin maglakad-lakad doon. Tapos papunta na yon. Tawid ka ng tulay, papunta na yun ng Bloryang. Pero, i-update na lang namin kayo kung mabubuhay din yung flower ni Isabel. Isabel. Si Isabel lang naman may niyan kasi nakita niya, ang daming flowers doon sa Dutch Growers. Na-excite siya. Maganda doon sa Dutch Growers kung meron pa tayong isang pupuntahan na sabi ni Helen, yung mga bigger plants na gusto ko. Ay, talaga saan daw? Wilson, pero I'm not sure. Basta sumama na lang tayo kay Helen, vlog na lang natin. So, yun lang aming vlog today. Anong araw ba ngayon? Thursday. Yan. April 25th. At ako ay magluluto na at may pasok pa mamaya. So, Actually, it was good, no? maganda nga. Kasi maaga siyang nagising kasi pinatulog ko siya ng maaga din kagabi. Usually kasi ang normal namin, 1 p.m. ang start ng araw namin. Which is not advisable dito sa Saskatoon kasi 5:30 pa lang. Naka-close. Hindi, naka-close na yung mga shop. Kanina, 5:30 sila magsasara. Oo nga. Ayun nga, maaga pa kasi spring pa kasi. Kasi pag summer na, yun, saka mag-extra sila ng oras ng pag-open. Anyway, more on that next time. Ay, may binili ako, wait. So, mahilig po ako sa mga cookies and sa mga pika-pika. Nabili ko to dun sa binilhan naming BP's ice cream. BP's ice cream. Wala, nakita ko lang. BP's ice cream. $11. Ano ba yung tawag dyan? Pakita mo. Ewan ko anong tawag yan. Tawag dyan, yan. Ang tawag yan? Traditional crunchy amaretti biscuits. Para sa may curfew, may aftertaste. Masarap. Pag may tsaa. Oh, tama ito may tsaa. Ha? You don't like it? Kasi may aftertaste, no? Pero may ano siya, para siyang flour. We are family. Harap, I like it. Pag may tsaa, I like it. Say bye, family. Say bye-bye. Matigas. Matigas? Masarap yung may tsaa. Say bye-bye, family. I will help you. Say bye, guys. Bye, guys. Thank you for watching.